Morning guys, yan, it's a great morning sa ating lahat kasi Palm Sunday ngayon and we are heading to our church, Santa Lucia Church, para sa pagbabasbas ng mga palm. Kailangan maaga tayo doon, baka maubusan tayo ng upuan kasi limited lang yung papasok sa simbahan. Tara guys. May mga health and safety protocols bago makapasok ng simbahan. Registration at no face mask, no face shield, no entry at limitado lamang ang makakapasok upang mapanatili ang social distancing. Medyo na-late tayo guys, kaya wala na tayong upuan ngayon. So nagpwesto tayo sa likuran. And sa ngayon, nag-i-instruct si Among or yung kura paroko namin kung ano yung gagawin during the mass. So, makinig tayo guys. Guys, mag-uumpisa na yung pagbibendisyon o pagbabasbas ng mga palaspas. Themselves how to follow Christ. Nga na po, kitang wall. He died so that I may live. Meteng Diyos, bata mong It's an usual Palm Sunday ngayon kasi it's the second year ng pagsa-celebrate ng Lent and Holy Week na wala tayong the usual celebration. Na wala yung mga usual na mga kinagisnan nating kaugalian.
nawala yung pagpupusisyon natin papuntang simbahan. At syempre yung mga inaabangan nating kubol kung saan yung mga batang babae kumakanta ng hosana. At yun yung isang namimiss natin. Nawala man ang ating mga nakagisnan o kaugalian, hindi naman nawala ang ating pananampalataya sa Kanya. Dahil sa panahong ito, lalong naging makabuluhan ang mga reliyosong gampanin. Ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem ay sumisimbolo ng matagumpay na hangarin nito sa atin. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Sa pagpasok niya sa ating buhay, salubungin natin siya ng may malinis na puso at kalooban upang makamit natin ang tunay na kaligtasan.